Samantala, mga estudyante po mula Binalonan, Pangasinan, Wagi sa Robotics competition sa bansang Romania. Ikwento mo ang good news na yan, Idol Ruru Hugotero. Nagbigay ng karangalan sa Binalonan ang robotics team ng Wagi Makaraag National High School matapos mag-uwi ng 6 na major awards sa 14th International Robotics Competition na ginanap kamakailan sa Oradea, Romania. Mahigit 700 participants mula sa iba't ibang bansa ang lumahok sa kompetisyon na itinuturing na isa sa pinakamahigpit at prestihiyosong robotics competition sa mundo. Kabilang sa kanilang napanalunan ng first place sa E-Robot Challenge, E-Soccer Bot, second place sa Super AI Track Advanced at Line Follower Junior, at third place sa Humanoid Robot Football at Mega Sumo. Pinangunahan ng delegasyon ni na Coach Caitlin Martinez at Richellen Tadeo kasama ang mga student participants na sina AC Bergonia, Rihanna Ignacio, Jaden Miguel Quatebs, Ashra Cabalas at Carl Javon Mariano. Sa kabila ng matitinding laban, ipinamalas ng mga estudyante ng Binalonan ang husay at determinasyon ng kabataang Pilipino sa larangan ng robotics at innovation. Yan ang ating good news. Ako si Idol Ruru Hugotero, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.